Matapos ang 6 na sunod-sunod na panalo, ay nabigyan ng pagkakataong makalaban sa unang pagkakataon sa bansang Amerika itong bata ng MP promotion na si Genesis Libranza alias Cobra. Nakalaban niya ang isang Mexican-American na si Gilberto Mendoza sa isang 8 rounds non-title fight at ginanap ito noong Pebrero 2019 sa Carson, California. May record ang Pinoy alias Cobra na 17 wins, only 1 defeat, 10 via knockout, habang 11 wins, 6 losses, 2 draws, 4 via knockout naman ang kalabang si Mendoza. Galing sa 6 na sunod-sunod na panalo ang Pinoy, habang galing naman sa 4 na sunod-sunod na panalo ang kalabang Mexican-American. Kaya naman, parehong may gustong patunayan, parehong gustong ipakita ang galing, tapang at tibay sa bakbakan. Sa gabi ng laban ay naging ma-action din naman ang suntukan, pero mas agresibo at mas nakakatama ng klaro ang Pinoy. Kaya diniklarang panalo si Libranza via unanimous decision. Pero makikitang tila di matanggap ng kampo ng kalaban na natalo sila sa bakbakan. Nang niyakap na ni Coach Nery ang coach ng kalaban ay makikitang may pagkadismaya talaga ito sa resulta. Tila di sila makapaniwala na natalo ang kanilang alaga. Sabay nating balikan ang laban ni Genesis Libranza alias Cobra kontra Gilberto Mendoza.
Roll call here. Call for your winner by unanimous decision, Genesis Corona. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.